Hi guys! Today, gagawa naman tayo ng masarap na tuna salad. Tara, magsimula na tayo. So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot niyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong little gem lettuce, canned tuna, cucumber, cherry tomatoes, onion, lemon juice, olive oil, at saka ng salt. So guys, sa isang bowl, ilalagay lang natin dito ang ating canned tuna at dudurugin lang natin ito. Kung napansin nyo guys, tinanggal ko ang tubig ng ating tuna. Then, isunod nating ilagay ang ating cucumber, cherry tomatoes, onion, little gem lettuce, olive oil, lemon juice, at saka yung ating salt. Then, i-mix lang natin itong mabuti. At pagkatapos ng mga ilang minutong paggawa natin ng ating masarap na tuna salad, pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating masarap na tuna salad. Bon appetit! Sana nagustuhan niyo ang recipe ko na to at itry niyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan niyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!